Kamusta mga kuys? Matik na ako sino to. It's your boy Buenaventura sa panibagong video na naman. Papunta kami ngayon sa Bubble Bath dahil tumawag si Kuya Jess. Dumating na yung order natin na chin tsaka CF food. Nung chin nauna na yon nung isang araw, hindi ko lang nabidyohan agad nung papunta ako dahil hindi din ako na-update na nandun na. Pero ayun, nakuha ko na. So ngayon ang kukuhanin natin yung CF food. Tas may tumutulo kasi sa trani mga kuys na langis. So ipapacheck din natin. Tapos ginamit ko siya kahapon sa pila. Medyo madumi sa sakyan. Papakarosh din natin. Medyo madami tayong errands today mga kuys. Let's go, samahan nyo kami. Pupunta na kami sa Bubble Bath. Tara. So yan, kasama ko si Daddy. Siya yung nagdadrive ngayon dahil gusto kong videohan yung EKH natin sa likod. Ay, mali. Tsaka dalawa yung dinadala namin sa sakyan tuwing papagawa kami dahil may mga binibiling pyesa mahirap. Wala kang dalang extra na auto kasi mahirap yung biyahe ngayon. Mahirap yung biyahe ngayon lalo na lockdown. Kay Kuya Jess yung kukuha natin si F-Hood. Nandiyan na yun. So hintayin na lang natin si Kuya Jess dumating. Short shift parts. Sasampi ko lang ako doon. So yun mga kuys, nandito tayo sa Bubble Bath. Ito na din yung EKH natin. Yan, hinihintay na lang natin si na Kuya Bong at Kuya Dennis dumating para mapacheck nga yung sa trani na tumutulo dun sa ating EKH. Tapos sarado pa kasi si Kuya Jess. Yan, dun yung shop niya. Kukuha na din natin yung CF hood tsaka yung CF hood ng tropa ng GK tsaka yung chin ng tropa ko din na SIR na pina-order din. So yan. Yung EKH natin. Sobrang dumi. Ginamit ko kahapon. Yan, to si Boss Adrian, isa sa mga nagturo sa atin magkarera nung 3 years ago. Boss, sama kita sa video ko. Kasi yung mags mo yung magtuturo sa akin magkarera. 13 ko lang nakuha. Muro. Yan yung katulad ng sinend mo sa akin, no? Oo. 13 ko lang nakuha. Ano? Dito 18. Maganda. Saan pala lagay yan? Dito. Din Tapos patataasin ko. Tapos bibenta mo din. Sayang, huwag na. Yan yung nagturo sa akin ng karera bago ako lumaban sa Togi ng Round 3. Way back 2017 pa naman yun.
Mahal. Oh, ito. Totoo? Oo, nga rin. Pare. Oil seal shifter. Oo, ito. Sabi ko sa'yo, sa cambio. Oh, Ito, ito. Ngayon sabi ko sa'yo yung daddy ko. anong meron? Yung dati ko makakarya ko, may sunog na lang. Si Ibang nga nagpalit na sa akin. Yung kaya. Sa ibabaw naman, wala naman yun eh. Yung sa distributor na palitan na. Itong basa. Shifter oil seal. Yan lang pinalitan dyan, Kuya Dennis. Yan lang pong isang yan. Ito lang, oh. Bagong oil seal mo ng ano Bilis na akala ko ibagotra yan eh. Hindi. Pinalitan lang yung bumili ng bago. So yun, ayos na. Sana wala nang tumulo. Ito yung kay Boss Adrian, no? Yagi! Boss, Hindi, di atas ko dito yung videos mo. Kasi sige. okay, tulungan mo na. Okay, pala ka. Yan, di ko lang. Kasama ako sa ano. Kailangan kasama ko sa video? Ito ba iba ito? Wala, pareho ka yan. Si Jen nga, sasama pa eh. Ano ba? Eh, yung zero shot. Kasi yun. Ganit mo yung ano? Ha? Kasi malapit ka na dito. Oo. Sa portfolio na may libo. Wala na yung Fortuner dyan ah. Inuwi na yun. Inuwi mo na. So, ano, critical zero. Masakit lahat. Nasaan yung pang-jazz? Oo, nakatawa ko rin mga tubo sa ano. Utang ina ka! Ayun nga, ginawa ko lang ah. Bakit talaga eh? Ginawa ko lang eh. Lalabas mo na? Maya-maya. Magtanong muna ng gadget. Loko! Loko! Boy, hindi pa ba yan? Ate, magkataw? Ano to? Nakatropa yan? Ako kuha naman nito. Wala ba namin screen? Asan ka si Daddy? Ito ang ano, hindi ko kung ba't meron. 20,000? Tagalan yan eh. Kuha mo lang na yung nasa stall. Kuha mo lang yung nasa stall. Lipat mo na lang. Third brake light lang naman yun. Kaso wala nakasulat ano? Hindi na! Sa kotse na to, di! Sige! Suplado. Wait lang. Ano? Wait ako ng service. Pati si Kuya JJ kasi kami tatlo. Oo nga na. Nakita mo ganda ano. Ganda. Yan mga kuys, dumating yung hood natin. Nakauwi na din tayo. Ito yung sa akin. Ito yung kay Yui. Tsaka yun yung kay Adan sa Isaya. Yung OEM chin. Nakalapag sa talangkayan. Ganyan. Hindi nakalapa. Baka malaglag ko. Hindi, yung hindi mo natanggalin nila. Toto mo lang.
Pisa na. Pisa yung fender. May dilo. Ayun, lumabog. Hindi kasya. Kailangan mag-adjust sa butas. Mga kuys, ginabi na kami. Naiuwi na natin yung EK hatch natin. Medyo madilim na. Pero nasara na natin yung hood na hindi ko masara. Doon nag-adjust sa lock pala yun. Hindi ko naman alam yun. Pero tatry natin next time pag nangyari ulit sa ibang tropa. Yan. So yun mga kuys, pupunasan ko lang. Kasi medyo magabok. Magagasgasan pagka kinobera natin ng magabok. So yun, bukas papakita ko sa inyo yung reveal. Binibenta nga pala ang stickers. Ito bagong design. When Vlogs logo. Tsaka yung speaker. Tsaka itong type 1 stickers pag gusto nyo. Ito almost same ng Orig. 250 lang per pair. 100 each. Yo, PM nyo na ako. G. Yun mga boys, gusto ko lang batiin at pasalamatan yung yan, pinadalhan tayo ng sticker. Yan. Binabati ko yung Street Elites tsaka si Renzo Guillermo, founder ng Street Elites, sa pagpapadala na itong sticker tsaka sa pag-welcome sa akin sa grupo. Thank you sa inyo, thank you sa tiwala. Tapos yun, kabit natin ito mamaya. Ito yung sticker. Yan. Street Elites. Pakita natin sa inyo. Ito yung panglagay sa back glass. Tapos ito yung panlagay sa front windshield. Ito super nice. First in the south. Let's go. Thank you, G. So mga boys, ilalagay natin tong Street Elite sticker sa front windshield. Yan. Yun yung i-hatch natin. Doon ko ilalagay sa bandang yun. Makawa ka lang naman. Yun nga pala mga kuys, dun sa nagsasabi na nakakabili daw ako ng mamahaling pyesa. Grabe naman. At hindi daw ako makabili ng magandang car cover. Dahil
Ganun yung car cover ko. Wait lang ah. Yun kuys, apat hata yung maayos ko ditong car cover na. Pero syempre, yun kuys, explain ko sa'yo bakit gano'n ang car cover ko. Una sa lahat, kuys, ba't ako may karton sa windshield? Bumabagyo dati, meron mga tumatalsik ng gamit galing dito sa butas na yan, tukot na dito sa windshield. Siyempre, ayokong magasgasan to. Kasi nga, nakakabili ako ng mamahaling pyesa. Ba't ko naman hahayaang hindi maayos yung cover ko? Bakit ako may tumot dito sa auto natin? Dahil puro pusa dito sa paligid. At once na umakyat dito ang mga pusa at tutulog, gas-gas agad yung paint ko. Okay? Bakit ako may karton dito sa hood ko? Lola ko lagi dumadaan dito sa uwi na to. Ayan. Ngayon, syempre, tandaan yung lola ko, laging tumutuon dito sa sasakyan. So, yan yung support ko para hindi mapisa yung sasakyan. Kasi, meron support na karton. Bakit? Ito yung gamit kong car cover, pristine car cover. Yung mga nabibili sa mall na car cover, nakakagasgas sobra sa gilid. Kung mapapansin mo, magagasgas yung kotse sa gilid. Hindi wala akong pakialam dito sa ibabaw kasi nga may kumot. Eh dito sa gilid, kuys, lalo na't black to, masyadong bakat, yung hair scratches. So itong pristine car cover na discover ko, sobrang smooth, hindi man lang nagagasgasan yung auto. So yun yung dahilan kung ba't ganun yung cover ko sa auto. Yun, kabit na natin yung sticker. Yun,